Samantala, Idol, maaari ng pagsabayin ng mga residente po ng Manaoag ang pag-aaral at iba pang pinagkakaabalan sa buhay sa pamamagitan po ng Open High School Program sa Manaoag National High School. Sa ilalim po ng programa, independent at self-paced at nasasagutan po ng isang mag-aaralang modules at paminsan-minsan pakikipag-ugnayan sa teacher facilitator. Layunin nitong mabawasan ang dropout at rates sa bansa at makapagbigay ng paraan sa nais na makapagpatuloy ng sekundaryang edukasyon. Ilan sa requirement ng high school at elementary report card para sa dropout o yung papasok pa lamang sa sekundarya at kinakailangan maipasa ang independent learning readiness test upang matukoy ang na kanyang o kayang mag-aral ng isang enrollee. Sa panayam po kay Manaoag Mayor Jeremy Rosario, buo ang tanggapan po sa naturang programa bilang dagdag oportunidad sa edukasyon. Ito po isang programa na i-reach out, no? Open because regardless of what age or regardless what history, regardless of what happened to you in the past, no? Burahin natin yan, balik ka sa eskwela, tapusin mo in a special program at magkaroon ka ng diploma. Ang napansin ko lang po, speaking of my town, Manaoag, and maybe in the whole Pangasinan, maraming mga galing na bata. You just have to give them this opportunity to continue learning or studying, no? Dahil minsan nahi-stop sa hirap ng buhay, no? Hindi na natutuloy sa pag-aaral. Sayang. Yan ang hinahanap namin, no? Po ang tinig po ni Manaoag Mayor Doc Ming Rosario. IFM News. IFM News. IFM News.